So we are back again, guys. Yun na nga, no? Bali, for today's video, meron na namang may dumating sa ating may dumating delivery. Pero ito, pinadala ko mismo. And unboxing natin siya. Wait lang, bago ang lahat. Anong bagay ko? Para magmukha tayong Abdul Jakul. Ito ba? Ito ba? Yes, Daddy. Oo. Ito. Try mo natin. Ito. Bagay? Yes, Daddy. Lahat oo ah. Ito. Bagay ba? Yes, Daddy. Ba't lahat oo? Bagay ko lahat. Sige, bagay ko lahat. Sige. Ito na lang. Yan. So yun o. Unboxing natin siya. Saan ang may? Yun nga, shoutout nga pala. Happy September 1st. Yun. Then, September na naman, wala pa tayong jowa. Baka naman. Ito. Ano siya? Bali, pinadeliver ko nung last 3 days ago. And yun nga, no? Ano nga pala? Rest in peace, mahal. Yan. Basta kang alamat. Ano kaya? Childhood. Ano kita? Hindi ko alam ang tawag doon. Basta isa ka sa nagpasaya ng bata ko. Wait nga. Grabe naman seller to. Galit na galit Gusto mo nakit? Ano dito? Ayaw. So yun nga itong pinadeliver ko kasi para lang din sa pang-vlog natin. Pang-vlog. And yun. Ginagawa ko to para sa inyo. Para makanda yung pagbablog natin. Bali siya, ito yun. Tripod siya. Yan, dumating na rin. Excited akong gamitin to Yun! Let's go! Ay, nahulog! Oh, Bella, kakabili lang yan. So yun dumating na. Ang laki yata. Laki. Then yun na. Tawag doon, tatry ko siyang gamitin mamaya. And tatry ko siyang gamitin kung okay naman siya pang vlog. And kita-kits na lang later. So yun na nga na-set up na po natin siya. Tara dito. Ayan, na-set up na po natin siya. Then, ito na po yung gagamitin nating pang vlog. Mula ngayon. And itatry ko rin siya sa labas. Yun, si Bella Patingin natin si Bella. Wow! Bagong damit naman yung Bella ko. Bella, hi ka sa vlog. Hello guys! So, hi! So yun Bali, yun na nga. Ang gagamitin natin magmula ngayon is ito. Sa labas natin, lalabas tayo. Ito yung gagamitin natin pang vlog. Then sana magustuhan nyo. Tatry natin siya kung maganda naman yung quality niya sa camera. So ayun, bilang. Refreshing. So refreshing! So yun mamaya kita-kits na tayo sa labas. Magbablog ako mamaya sa labas. And yun, kita-kits! A few moments later. Nga guys kukunin ko lang yung stocks. Then kita-kits na sa pagdi-deliver natin. Dito ko kasi pipick upin yung stocks na i-deliver natin. Kung naalala nyo yung samyang na order natin. So yun, kita-kits na. Si pa-framer nga po lang. Kaya nga sa siyempre sabi kong visit kayo din sa shop niya, sa sticker shop niya. Ito, saan to pa? Gigilonan ba? Ayun, Gigilonan mga dyan lang po pala. Yan, supportahan po natin siya. Yan, bumili po siya ng samyang natin. Negros Mix Club. Wala kang bayan yan pa? Wala, ilang bayan na dito. Kasi. So yun, kita-kits na lang tayo dun sa next na pag-deliver natin.
next destination natin. Then yun. Nag-avail siya ng... Ano natin? Ay, tayo brother no? Magkano yun ay? 75 times? Sa Gcash na. Puta ka, meron ka ano sa ara eh. May pimples ka sa'yo. Ay. Oh, sa Gcash na lang. Ay, tama, kalimutan ko. Hindi ako marunong nito. 1, 2, 3. Yan, sa'yo na yan. Gcash na lang, iyan ko na lang. Ay, tanga yung vape pala. So yun na. Sa Gcash nyo na lang ito babayaran. Okay na yan. So, kita-kits na lang mamaya sa bahay. Peace! So yun po na, nagme-merienda muna po tayo. And kakatapos lang natin mag-deliver. Zap, so, pagod ka ba tol? Nakapagod ang init. Meron talaga, anos. Dun yun nga, no, thank you nga po pala sa mga ano. Thank you sa mga tawag dito, sa mga nag-avail ng Samyang Carbonara. Ay ate, hayin naman po kayo. Ayan, saan mo ipopost yan? Sa Facebook. Sa YouTube ate, subscribe kayo sa YouTube channel ko. Meron pa akong YouTube channel. Aba. Ano boy, pagod ka? Sarap ng kaya mo dyan ah. Sarap ng kaya mo dyan ah. So yun na nga no, sa mga gusto palang mag-avail ng Samyang na carbonara, solid yun, sobrang anghang nun. Hi ka boy. So yun na nga no, dito ko na po tatapusin yung vlog natin and like, comment, and subscribe. So yun na nga no, Father. Peace. Peace!